Gilugwayan sa Department of Health ang measles rubella supplemental immunization activity sa Mindanao hangtod ugma Pebrero 20 aron mapaningkamutang makabot ang 95% herd immunity target. Ani ang detalye. Inay ni atong Biyernes, February 13, gilugwayan sa Department of Health Region 12 ang ilang measles rubella supplemental immunization activity hangtod sa Biyernes, February 20. Kini aron mas daghan pa ang mabakunahan ug makabot ang target nga mabakunahan sa rehiyon. Matud sa DOH-12, sukad nagsugod ang bakunahan niadtong January 19, 2026. Ana-ana sa 81% o kapin 2.3 million ang kinatibuk ang ihap sa mga bata edad 6 months hangtod 59 months nga nabakunahan batok tigdas ug rubella as of 6:14 sa buntag February 16. Apan kapin 550,000 ka mga bata ang wala pa nabakunahan. Busagi paningkamutan sa buwatan nga mabakunahan kini o bisan 95% lang sa target. So extension po ito ng buong Mindanao. Bakit kailangan natin ng 95%? It's scientifically proven and based on studies, yung 95% po talaga yung kailangan magkaroon ng herd immunity. Kumbaga, ito yung sapat na data meron ng isang lugar na kapag may 95% na vaccinated, yung natitirang 5% na talagang hindi pwede na nabakunahan, na mapoprotektahan na ng 95%. Ug aron mapadali sab ang pagpabakuna, nagpaygayon na og house to house ang mga DOH personnel. Nagbabahay-bahay na rin kami pero depende po kasi kumbaga yung pagbabahay-bahay po namin we're going back sa mga deferred, sila yung mga hindi pa pwedeng bakunahan during the day na magpapabakuna kasi it's either may nararamdaman yung bata or hindi siya kumbaga yung exclusion criteria natin na tinatawag, hindi siya pwedeng bakunahan. Pagagalingin muna yon katulad ng mga nag-antibiotic ng mga bata no, or nabakunahan ng mga anti-rabies. No? May mga certain days po kasi yung bago bakunahan. So hahabulin natin yung mga yon. Busa padayon sa pag-awhag ang DOH sa mga ginikanan o guardian nga wala pa mabakunahan ng ilang mga anak nga ipabakuna na samtang available pa kini. Matod sa DOH, ang mga nahibiling bakuna sa maong bakunahan i-turn over sa buwatan alang sa laing hugna na sab sa maong programa nga ipaygayon sa Luzon ug Visayas. Mipasalig ang DOH nga luwas ang bakuna kontra titdas ug rubella. Ang bakuna po natin dito sa Pilipinas ay 50 years nang binibigay. We have just celebrated our 50 years of vaccine. Ang ibig sabihin yan ay safe po ang bakuna at epektibo po yan. Yan po actually yung nagliligtas ng mga outbreak. No? Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.